Sabi niya dito, sabi niya kay Lord. Sabi niya kay Lord in Mark, if you can. Sabi niya dito, Jesus said, everything is possible for who believes. Pagkakita ng tatay doon sa Panginoong Jesucristo, takbo siya. Sabi niya, kung kaya mo pagalingin ng anak ko. Sabi ng Panginoong Jesucristo sa kanya, kung kaya ko. Kapag lumapit ka kay Lord at nag-aalinlangan ka, ay questionable yung kay Lord. Amen? Amen. Sabi niya, if I can, sabi niya, everything is possible to those who believe. Amen? Amen. Amen. Lahat posible sa'yo, basta naniniwala ka. Amen? Amen. Hallelujah. In Hebrew chapter 11 verse 6, dito ka lang basahin mo. And without faith, it is impossible to please God. No? Kung wala tayong pananampalataya, ito'y imposible daw na ma-please mo si Lord. Amen. Kung lalapit ka kay Lord, sabi niya dito, because anyone who comes to Him must believe that He exists. Amen. Kanina tinanong ko kayo, naniniwala kayo na may Diyos, sumagot kayo. Hallelujah. Sabi ng Lord, kung naniniwala ka, paglapit mo sa Kanya, eh maniwala ka ng talagang may Diyos. Amen. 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 O sino naniniwala may Diyos? Amen. Praise God. Hallelujah. And can I lead you short prayer? I believe, hallelujah, there's a time in our life, hallelujah, na nag-pray tayo at nag-doubt tayo. Nung lumapit yung tatay at tinanong siya ng Panginoong Jesucristo na kung kakayanin ko, anong ginawa agad ng tatay, humingi siya ng tawad. At ang sabi niya doon, forgive, ang sabi niya doon, help me to overcome my unbelief. Pero ilagay natin ang ating mga kamay din sa ating puso. And remember, hallelujah, lahat ng ipinag-pray mo na nag-doubt ka, lahat ng pinag-pray mo, hindi nangyari kasi nag-doubt ka, alalahanin mo yung lahat. And right now, hallelujah, say to God, hallelujah, that Lord, forgive me. And help me to overcome my unbelief. Thank you, Lord Jesus, God, for your judgment. Amen. Hindi nangyari ba? Amen. Kinaantok na kayo, ah. Parang nasa awang group pa lang ako. Okay. And then may paalala lang ang Lord, no? Paalala ng Lord, hallelujah. Kung meron daw tumatayo dito, ay huwag natin tingnan yung tumatayo, no? Hindi ko sinasabi na hindi nyo pag-aralan yung mga sinasabi niya. But pag alam mo naman ang galing sa Lord, pagmulaan mo ito. Amen? Amen. Nangyari sa Panginoong Jesucristo. Kasi nga, lumaki doon ang Panginoong Jesucristo. Nag-preach siya doon. Mangalin sila. Pero ano sabi niya naman ulit, di ba? Ito yung karpenterong anak ni Maria at ni Jose. At yung mga kapatid niya kasama namin dito. No? Hindi sila makonvince. Hallelujah. Parang na-offense pa sila. At ang pagkakasabi daw, because they did not believe and because of their little faith, hallelujah, hindi nakagawa, hallelujah, ng madaming miracle ang Lord sa lugar na yun. Amen? Amen. Huwag natin tingnan yung sino matatayo dito. But it doesn't mean na hindi natin pag-aaralan yung sinasabi niya. But kung alam mong galing sa Lord yun, always claim it, ang galing natin yun. Amen! Amen! Meron isang kwento, 2 Kings chapter 7. Ito si Prophet Elisha. Nag-prophesy siya. Hallelujah! Sa 2 Kings, may paano nga, 2 Kings chapter 7 verse 1 and 2. Yan. Then Elisha said, ikwento ko na lang. Hear the word of the Lord, the said the Lord. Tomorrow, a
About this time shall a measure of fine flour be sold for a shekel and 2 measures of barley for a shekel in the gate of Samaria. Then a lord on whose hand the king leaned, answered the man of God and said, Behold, if the Lord would make windows in heaven, my distinct be. And he said, Behold, you shall see, it will not things, but you shall not therefore. Nag-prophesize siya salva, kasi yung panahon niya may famine. Grabe yung tagutong. Alam niyo kung isasali kung pag-aaralan niyo yan, yung soup na sinabi dyan, input na tayo. Parang ganun. Hallelujah. Dati, ang kinakain nila, yung ipot ng kalapate, soup yung sa kanila. Grabe kaya ng buhay nila. And then, nag-prophesize si Elisha. Sabi niya, bukas, makakabili kayo ng harina. Ay meron doon isang high-ranking official. Sabi niya, kahit pabuksan ng Lord yung durong awa ng langit, yung sinasabi mo, hindi mangyayari. Hindi siya maniwala. At ang sabi ni Elisha sa kanya, makikita mo mangyayari pero hindi mo makitikman. Hallelujah. Hallelujah. So ganito, ano? For example, katulad doon, sinabi na mo, katulad ng kwento sa akin, pagka kay Chris, hindi ako naniwala, hindi ko natikman. Hallelujah. Kung may maririnig kayo na good news naman, paniwalaan niyo lahat. Hallelujah. Para mangyari yan sa buhay niyo. Amen? Amen. Okay, the day. Amen? So, ipagpatuloy ko yung kwento. Hallelujah. Sabi niya, kung halimbawa mag-prepare tayo, handa dito, kung mag-prepare tayo ng salary increase, madami yung matadamay. Amen. Hallelujah. Ang bawa, pinag-prepare mo na magkaroon ng salary increase, ay nakikita ko, sa company natin, madami nang nai-increase. Hallelujah. Yung sa amin, malapit na. Sabi ni Kuya Julius, malapit na yan. Hallelujah. Inuuna lang sila para hindi sila magreklamo. Kasi tayo, alam na Lord, makakapaghintay. Lord, hindi na. Hallelujah. So praise God, no? And... ayan yung iduretso ko yung kwento, no? Praise God, nag-prophesy na si Prophet Elisha na bukas, magkakaroon, makakabili na kayo ng harina. Hallelujah. At meron nga doon na high-ranking official. Hindi siya naniwala. Kaya sabi ni Elisha, hindi mo matitikman, makikita mo lang. Hallelujah. Alam nyo? Ang Lord kasi gagawa ng senaryo. Alam nyo yung nangyari? Meron doon, nakalimutan ko tatlo, apat. Apat. Apat na itongin na sa labas ng... nasa labas kasi itongin, hindi sila pwede pumasok sa city. No? Niloob ng Lord, hallelujah, no, na yung apat na itongin na yun, magkaroon ng isa. Kaya yung mga anak aray. Hallelujah. At alam niyo nangyari? Binigyan sila ng lakas ng loob kasi nandoon yung mga ama, basta may mga nagkakampo doon. Sabi nila, kung papasok tayo sa loob ng bayan, papatay nila tayo. Kung pupunta naman tayo dito sa mga anod, makakingita yung tulog, baka bigyan tayo ng pagkain. Alam niyo ginawa ng Lord? Nung papalapit na yung apat na kitong ilayon doon sa uta ng mga, nakalimutan ko kung ano yung tribo yun eh. Ang ginawa ng Lord, nagpatulog ang Lord na parang kabayo. Malakas na nagdasa. No, sa takot ng mga kalaban, nagtakbuhan yung lahat. Hallelujah. At yung pagpunta nila doon, wala mo yung mga kalaban, natira nila yung mga pagkain, mga gamit nila. Alam mo ba paano gumawa ng senaryo, Lord? Hallelujah. At nangyari sa buhay namin mag-asawa. Yung nakuha nga niya yung kanyang trabaho. Thank you, Tommy. Hallelujah.
Dahil ko ginunod sa Lord. Hallelujah. But every time nunod ako sa Lord, binibigyan niya ako ng peace. At itong message na to, no, actually, may pinipare ako, hindi pa pinipare, may inano sa akin, pero nung, awag ko ba, parang inanwata na Lord, pagkuha ko nung ganun, tapos binuklat ko devotion pa 2019. Full yun, yung mga verse na yun, lahat nandito. Sabi ko, tapos lumood ako, sabi ko, Lord, ito ba yung gusto mong ano? Ayun na nga. And I remember, yung mga ano na to, ito yung mga verse na minemeditate ko nung time na gustong-gusto kumuwi ng asawa ko. Hindi, makikita mo yung kagulungan ko. Makikita mo yung great things. Alam mo yung senaryo? Ayaw na nang lumipat ng trabaho. Kumbaga, na-convince na siya ng Santong Espiritu, doon na lang. Masaya na siya na dinidisciple na yung mga katrabaho niya doon. Gumawa ang Lord ng paraan. Yung pinagtatrabahuan niya ngayon, may HR yung dati na kasalubong nila. Alam niyo, lumampas na yon. Lumampas na yung HR na yon. Bumalik kasi nakita silang tatlo. Nagtanong, sabi niya, mga nurse ba kayo? Sabi nung kasama ko, hindi na daw ito uminik mo. Uminik yung kasama. Sabi niya, ito nurse. Sabi niya, gano'n. Hallelujah. And yun, nagkakusap sila. Nakita niyo ang papa ng Kalidos? Bumalik pa talaga. Makasama ko lang ang aking asawa dito. Actually, hindi yung trabaho ko yung tinang ko eh. Yung makasama ko siya dito eh. Wow. Ay! Birthday eh! Hallelujah! Yung makasama ko ang aking asawa dito, deny ko pa yung magkaroon ng increase. Ay! Pero magkaka-increase ako. Hallelujah. So ganyan no? Hallelujah. If we believe, hallelujah, yung mga bagay na pinapanalangin natin, damay yung mga nasa palibot.